Patuloy po na isinasagawang iba't ibang sa barangay sa Dagupan City ang 51 na infrastructure project na kinabibilangan po ng school buildings, road at drainage projects, gymnasium at iba pang government facilities. Batay sa inilabas na update ng lokal na pamahalaan, kabilang sa mga kasalukuyang ongoing projects ay ang pagtatayo ng mga classroom buildings sa ilang paaralan, road concreting at drainage improvements sa iba't ibang barangay, gayon din ang construction ng evacuation center at ilang multi-purpose building. May ilan ding proyekto na nasa layout for mobilization at for turnover stage habang nagpapatuloy ang implementasyon ng mga ito. Ayon sa city government, regular ding nire-review ang status ng mga proyekto kasamang City Engineering Office upang mabantayan ang progreso ng mga ito sa iba't ibang bahagi ng lungsod. IFM News. IFM News. IFM News.